Hey mates! Welcome aboard and I am your next destination. For this vlog guys, bibisitahin natin ang pinakabagong mall dito sa Bacolod City, ang Vista Mall. Located along Cordoba Buri Road guys, and tara at pasukin natin kung ano nga ba yung may offer ng mall na to. And para sa mga Bacolod nun to, na curious kung ano nga ba yung laman ng mall na to. Tara guys, puntahan natin. Ngayong araw, para sa ating next destination, bibisitahin naman natin ang pinakabagong mall dito sa Bacolod, ang Vista Mall, na matatagpuan sa Cordoba Buri Road, Mandalagan, sa harap lamang ng Camellia Subdivision. Tara na at samahan nyo akong halugugin, mamasyal pala dito sa Vista Mall, Bacolod.
enjoy kayo dito sa vlog ko guys about Vista Mall. And yun nga, coffee project lang yung open. Pero napakaganda ng mall guys. Maliit lang siya pero I think ang kompleto naman. May grocery, may butika, may fast food, may coffee shop, and a lot more. So this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.